mga lord. So, nagpapalik tayo sa panibagong video at matagal-tagal din ako nawala. So, sa ngayong video na to, gagawa tayo ng bike review dahil ako'y nakabili na ng sarili kong bike. So, yan, tatak nyo guys. Stand. And stand. So, dahil may bike na ako, mag-subscribe kayo at pwede tayong gumawa dito ng bike review, DIY decreases, Oh my God! Wow! travel vlog, and syempre, vlog na original. So, ano hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo, like, share, comment, hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ko. Yan. So, bago tayo dumiretso sa bike review, bibigyan ko muna kayo ng tips para maiwasan yung mga delikadong gawain pag magbabike. So, let's start. Unang tip at warning. Huwag kayong magsiship ng mabilis. Kung gagaya kayo sa shifter ko, alam kong bago lang to, pero dahil sa sobrang bilis ko mag-ship, yan, hindi na siya bumabalik. Damn! Mas matigas dito. Tapos di rin siya umaangat sa F. So, ang kailangan nyo gawin, daan-daan lang kayo mag-ship ng shifter para hindi mapuputol yung spring. At yung akin, hindi naman naputol, na tanggal lang yung mga parte kumalat sa loob. Kaya, siguro, hindi ko alam, papaayos ko na lang ito siguro. And yan, huwag nyo i-ship ng mabilis kasi yung kable niya magbabanat at sisira. At pwede rin maputol. May posibilidad na maputol ang kable pag siniship mo ng matulin. Tip, pagka ililinisin mo ang bike mo, huwag mong babasain dito, handlebar, huwag mong babasain ang shifter, at ang handle grip. Pagka maglilinis ka, punas-punas lang, o di kaya naman, kung babasain mo, frame lang hanggang dito. Hanggang dyan sa mga gulong lang. Huwag mong itadamay ang shifter, yan, at saka mga preno, dahil isa na rin yun sa naging problema ng bike ko. Kaya tumigas siya, nag-lock, tapos pagka shift ko na ganun, tumalsik yung spring sa loob. Yan. So, trinay namin tong buksan and nakita nga namin na tanggal yung mga spring sa loob. Kaya, huwag nyo babasain ang shifter nyo dahil kakalawangin lahat ng parte dyan sa loob at titigas. And, syempre dito, huwag nyo rin naanoyin to, lalong-lalo na kung ang handlebar nyo is steel. Yan. Huwag kayong magbabasa dyan. Lalo na kung may binili kayong headlights. Yan, mga busina. Tapos, yung handle grip. Itong handle grip. Huwag nyo rin babasain. Kasi pwede siyang mabakbak. Lalo na pag nabasa. Malambot yan. Third tip. Huwag nyo isasandal ng mali ang inyong mga bike. Lalong-lalo na sa mga rough na parts. Kasi pag tumama yan sa mga rough na part, ayan, may possibility na magkasgasan. Yan. Tapos, lalo na kung steel yung frame nyo, ay yung handlebar nyo, pwedeng mga lawang like this. Oh, yan. So, wag na wag kayong magsasandal ng ang gamit ay frame, yung seat post, itong shock. Huwag nyo ididikit sa mga rough na part dyan. Ang pwede lang idikit sa mga rough na part, o kaya kung isa-stand nyo, is itong handlebar, ay handle grip, saka yung saddle. O kaya din naman, yung pedal. Itong pedal na to. Yan. Sasandal nyo siya sa paddle. O kaya kung may kasamang stand na siya, na stock yung bike nyo, may stand na stock, pwede. Yan. Di na kayo ma-hassle mag-tayo ng bike. Fourth tip, huwag kayong maglalagay ng langis sa disc brake. Yan, sa disc brake. Tsaka, dun sa may brake pads. O kaya dun sa mga nut ng brake pads, tsaka sa bearing. Dahil pwede itong mag-dip at dumulas ang inyong disc brake. Yan. Ang dapat lang talagang lagyan is ang cogs, yung sprocket, and then yung plato sa harap, and yung FD, tsaka yung RD.
para maayos yung takbo ng inyong bisikleta. And syempre, yung hub din para mabilis yung ikot at hindi babagal at hindi maiipit. So, yun. So, yun, nakapagbigay na ako ng mga 5 tips para maalagaan ang inyong bike ng maayos. Tips and warning pala yan. So, yan. Tungo na tayo sa bike review. Let's go. Guys, ito siya. Yan. Stand. So, marami na siguro sa inyo ang nakakita ng stand na tatak dahil minsan ginagamit ito pang food panda o kaya pang deliver ng kung ano-ano sa iba't ibang panig ng lugar sa Pilipinas. And marami rin ako nakikita na ginagamit to pag magta-travel. So, pwede rin siyang, syempre, i-upgrade kasi mountain bike pa rin siya. So, yan. Yung bike ko, yung saddle niya, stand yan kasi stock pa rin yan lahat. Stock pa lang. Wala pa ako na-upgrade na guys. Ang na-upgrade ko pa lang dyan is yung handle grip, headlights, busina, and then, yung, rear lights. Yan. Nabili ko siya sa Shopee ng 70 pesos and yung headlight 40 pesos. Oh my God! Wow! So guys, ngayon, i-hub check natin. Kasi stock lang din yung hub niya. So, para maingay. Yan. So, ikutin ko. Stock load. So, yun, makita niyo na yung bike ko. So, ngayon magpapaliwanag ako kung bakit ako nawala ng matagal-tagal na panahon. Siguro maraming months, di ko mabilang, pero sorry guys, dahil hindi ako nakapag-vlog dahil inisikaso ko yung mga modules ko. And ngayon nakakapag-vlog na ako dahil wala na ako at tapos na yung school year namin. So, next month, yeah, I'm turning grade 8. So, yan, dito ko natatapusin yung vlog dahil nakita nyo naman yung bike ko. And pagkatapos nitong outro ko, papakita ko sa inyo yung montage ng bike ko nung binidyoan ko siya doon sa may joggingan namin. So, yeah, thank you for watching guys. Please like, comment, subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko dito sa YouTube channel na to. And don't forget to follow my account sa TikTok account ko. Yan lalabas dyan. Yan. So, yan. Papalabas na natin yung montage. Maraming salamat. And bye-bye mga lods. Hey.